Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa Surah Al-Hajj, ayah number 40, ang sabi ng Allah, ang ibig sabihin, at walang pag-aalinlangan na tutulungan ng Allah ang mga tumutulong sa Kanya. Ito ay isang prinsipyo ng buhay na mula sa Quran. Alam natin na ang Allah ay hindi kailanman nangangailangan ng tulong o suporta. Kaya ano ang ibig sabihin ng mga salitang ito at paano natin tutulungan ng Allah? Basahin po ang ibig sabihin ng susunod na aya. Ang mga yaong pinatatag ng Allah sa lupa, itinataguyod nila ang sala, nagbibigay ng zaka, at ipinagutos nila ang lahat ng ipinagutos ng Allah na anuman na kanyang karapatan at karapatan ng kanyang mga alipin. At ipinagbawal nila ang lahat ng ipinagbawal ng Allah. Sa Allah lamang na tangi ang patutunguan ng lahat ng bagay at mabunting hantungan sa mga natatakot sa kanya. Sumakatuwid, kung gagawin natin ang mga aksyon na binanggit ng Allah sa aya, walang pag-aalinlangan na tutulungan tayo ng Allah. Kaya mga kapatid, magkaisa tayo na itaguyod ang Islam sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagsunod sa mga ipinag ng Allah at sa kanyang propeta, Sallallahu Alaihi Wasallam, sa pag-iwas sa mga haram, pagdawa o pagtawag sa mga tao sa tauhid, ang kaisaan ng Allah. Kung hindi tayo magsusumikap na itaguyod ang Islam sa ating bayan, kabaliktaran ang mangyayari sa atin. Magpapatuloy ang kawalan natin ng karangalan at lagi na lang tayong aabusuhin ng mga kufar dahil wala sa atin ang suporta ng Allah. Balikan natin ang nangyari noong nakipagjihad si na Propeta Muhammad s.a.w. sa Uhud, kung saan sila sana ay panalo na sa laban, ngunit nung sinuway ng ilang mga sahaba ang utos ng Propeta s.a.w. na huwag umalis sa posisyon nila, bumagsak ang kalamidad sa kanila at sila ay natalo sa kanilang jihad. Sa panahon natin ngayon, ay nagrereklamo kung bakit ang mga Muslim sa Pilipinas at sa buong mundo ay inaapi ng mga kuffar. Kung bakit ang mga pinuno natin ay mga walang silbi at bakit wala tayong lakas kahit na bilyon ang dami natin. Napakalinaw po ng sagot dahil hindi natin ginagampanan ng tama ang pagsuporta sa din ng Allah. Tignan natin ang masakit na katotohanan. Marami ang mangmang -mang sa tauhid at nasa shirk ang pagtatambal sa Allah. Marami ang malayo sa sunna at nasa iba't ibang klaseng bida o imbento sa reliyon at marami din ang gumagaya sa pamumuhay ng mga kufar. Marami ang sumusunod sa kanilang mga kultura at tradisyon na salungat naman sa sunna. Marami ang mga muslima ang walang hijab. Maraming muslim ang nakikinig sa musika. Marami ang mga nasa riba, haram na negosyo at relasyon. Nasaan ang sunna ng propeta Muhammad SAW sa ating buhay? Ilan sa mga utos ng Allah at ang kanyang propeta ang ating sinusunod? Totoo, walang perpekto at hindi tayo magiging perpekto, ngunit dapat lagi tayo magsumikap sa pagiging perpekto. Nasaan ang ating mga luha dahil hindi tayo perpekto? Nasaan ang ating mga dua na maitaguyod natin ang Islam sa ating buhay at sa sanlibutan at masama tayo sa mga mananampalataya na taos pusong gumagawa ng tama at umiiwas sa mga kasalanan? Nasaan ang paghingi ng tawad sa Allah dahil sa ating mga kasalanan at pagkukulang sa ating mga obligasyon sa Kanya? Kailan natin siniyasat ang ating sala at ating zaka para maayos natin? Bilang umma, meron bang institusyon ng zaka sa Pilipinas kung saan sila ang mangungulekta ng zaka at sila din ang mag-aasikaso sa pagbigay nito sa mga nangangailangang muslim? Kailan tayo nagbigay ng sadaka Kailan natin siniyasat ang ating sarili para buhayin muli ang sunan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at turuan natin ang mga nasa maling landas? Mahamahal naming kapatid, tandaan ng mabuti at isabuhay ang prinsipyo na ito. Suportahan ng Allah, susuportahan tayo ng Allah. Walang silbi kung aasa lang tayo sa ating sarili, sa ating karunungan, sa ating abilidad, sa ating kayamanan, at kahit na sa mga politicians para umunlad ang ating sitwasyon kung wala ang tulong ng Allah, hindi tayo aasenso. Unahin natin ang Allah sa lahat ng aspeto ng ating buhay at tutulungan tayo ng Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.